What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupet na kwentong ito, ay isang solidong shoutout muna sa'yo. Oo, ikaw nga, wala nang iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Patuloy ako nakidigma sa mga taong ibon. Grabe, sobrang sarap sa pakiramdam. Ganito pala kapag nagtaglay ka ng kakaibang lakas at kapangyarihan. Parang napakagaan ng lahat. Sa kabila ng sugat ang katawan ko ay baliwala yun. Mas nai-enjoy ko kasi ang pagpaslang sa mga halimaw na kalaban ko. Iba talaga ang pakiramdam. Parang nasa video games lang ako. Yun nga lang, hindi ko makontrol ang katawan ko. Putya, halos nasa 1,000 na ang napaslang ko. Pero bakit ganon? Parang hindi nababawasan ang bilang ng mga kalaban. Mali, nababawasan sila pero mas marami ang mga dumadating. Sa tansya ko, nasa 3,000 ang bilang ng mga taong ibon. Kami naman ng mga kasamahan ko ay wala pang 1,000. Buiset, dihado kami. Kahit na mabibilis ang kasamahan kong mga alamid, ay sadyang mas lamang ang pisikal na lakas ng mga kalaban. Trages, mukhang napapansin ko. Ako ang tinatarget ng mga taong ibon na to. Nakikita ko kasi na mas lalo pang kumakapal ang bilang ng mga nasasagupa ko. Shit, unti-unti ko nang nararamdaman ang bigat. Nakakapagod din pala. Idagdag mo pa ang mga dugong nawala sa akin. Marami na din talaga. Tuluyan na ako napaligiran ng mga kalaban. Nang mapansin kong tila napahinto silang lahat. Kasunod nun ay ang paglapag ng isang taong ibon sa harapan ko. Hindi siya tipikal. Alam kong may kakaiba siyang kapangyarihang taglay. Damang-dama ko yun. Kumikinang ang malabay na pakpak nito na para pang isang anghel. Pero syempre, hindi anghel yon. Ang pangit kasi. Mukhang talo na kayo, Akadir. Minuto na lang ang bibilangin at sigurado na ang pagkabura ng lahi nyo. Mas mabuti pang gawin nyo na lang kesa tumalon ka agad sa iyong konklusyon. Isuko mo na kasi ang mutya mo. Hahayaan ko kayong mabuhay na mahabang panahon. Huwag mo kong gawing hangal, Bagwis. Mas mamatamisin ko pang matapos ang buhay ko kesa harap-harapan mo nakawin ang karangalan ko. Anway, kung gayon, umanda kayo sa inyong katapusan. Mabilis na ikinumbas ng halimaw na yon ang kanyang kamay. Iminwestra nun ang hintuturo niya sa direksyon ko. Putyat ng pag-atake sa akin ng hindi mabilang na kalaban. Akmang susugod na ang mga taong ibon at sa akin ang tungo nilang lahat. Shit, bakit hindi pa ako nakilos? Ang tanga mo, Akadir. Bakit wala kang reaksyon? Teka, magpapakamatay na ba siya? Sana naman hindi ako madamay. Pag nagkataon, ang malas. Ilang segundo pa bago kumilos ang katawan ko. Si Akadir nga. Yun kasi ang tinawag sa akin kanina nung maangas na halimaw. Malamang pinuno ng mga kalaban yung isang yon. Kumpirmado ko na. Nasa loob ako ng katawan ni Akadir. Malamang pinapakita sa akin ng kampilan ang nakaraan. Unti-unti kong iniangat ang aking sandata. Nakaturo yon sa direksyon ng langit. Maya-maya pa ay nagliwanag ang buong kalawakan. Sakte, huwag mo sabihing tatamaan ng kidlat ang kampilan. Ganon kasi ang madalas kong napapanood sa mga pelikula. Wiset,
Baka madamay pa akong makuryente. Hindi nga ako nagkamali dahil may matatalim na kidlat ang agad na gumuhit mula sa kalangitan. Wala na ako nagawa kundi mapapikit na lang. Pero Patrick, bakit hindi ako makapikit? Oo nga pala, hindi ko kontrolado ang katawan na to. Laking pasasalamat ko nang wala namang tumamang kidlat sa kampilan. Sa kabila nun ay hindi ko mabilang ang gumuhit na malalakas na boltahe patungo sa aking mga kalaban. Tik na yan, sa isang iglap, nagmistulang lechon manok ang mga ungas. Nakita ko sa di kalayuan. Sino nga ba yun? Basta, yung pinuno ng kalaban. Ang sama ng tingin niya sa akin. Galit na galit. Gustong manakit. Lumipad siya ng sobrang taas. Bahagya pang nagliwanag ang mga pakpak niya. Kasunod nun ay ang pagdagsa ng libu-libong hukbo niya. Biglang naglabasan ng mga yon mula sa ulap. Grabe, sobrang dami nila. Bahagyang nagdilim ang kalangitan dahil natakpan yon ng mga taong ibon sa himpapawid. Nakakakilabot tignan. Teka, ano pang hinihintay mo, Akadir? Bakit hindi mo pa ulit gamitin ang ultra electromagnetic charge? Ha? Anong nangyari? Bakit napaluhod ako? Tuluyan na kayang nawala ng pag-asa si Akadir o naubos na ang lakas ng kapangyarihan niya? Nako, mukhang game over na. Sana magising na ako bago ko pa maramdaman ang pagkatay sa akin ng mga kalaban. Sa puntong yon ay tuluyan ng napapikit si Akadir. Ilan sandali din siyang nanatili sa ganon. Nang muli niyang idilat ang kanyang mga mata ay tila nagtaka pa siya. Siguro inaasa niya na kasing mamamatay na siya. Kahit naman ako, yun din ang akala ko. Pero nagulat na lang ako nang makita ko ang hindi mabilang na alamid at awangan sa paligid. Nakikipagtagisan na ang mga ito sa mga taong ibon na dapat aatake sa amin ni Akadir. At dahil doon, mukhang muling nabuhayan si Akadir at buong lakas na umatake sa mga kalaban. Talagang Royal Rumble na ang naging tema. Halos magbaha ng dugo sa buong paligid. Kitang-kita ko, unti-unting nalalagas ang mga taong ibon. Sa gulat ko, ay napansin ko din ang Tres Custodes. Astig, sobrang lupit talaga nila makipagdigma. Ayos, unti-unti na kaming nananalo. Grabe, sobrang sarap gamitin ng kampilan. Pakiramdam ko, nagiging bahagi talaga ito ng aking pagkatao o pagkaaswang. Aswang nga pala kasi ang may-ari ng katawan ko ngayon. Sa bawat dugo na kumakapit sa sandatang ito ay mas lalo pa siyang tumatalim at bumabangis. Feeling ko nga may sarili itong buhay na sadyang kumikilos upang paslangin ang mga kalaban. Pilit kong hinapuhap ang pinuno ng mga kalaban pero hindi ko na makita si Ungas. Tumakas na yata. Maya-maya pa ay may biglang kumapit sa balikat ko. Nagulat ako pero ramdam ko na hindi nagulat si Akadir. Parang alam niya kung kanino ang kamay na yon. Nagwika pa siya ng, "Maraming salamat kaibigan. Tamang-tama lang ang pagdating niyo." Walang anuman, Akadir. Para saan ba't naging magkaalyansa ang mga lahi natin? Shit! Parang pamilyar ang tinig na yon. Hindi kaya? Unti-unting lumingon si Akadir sa nagmamay-ari ng tinig na yon. Trages, kasabay naman nun ang unti-unting panlalabo ng paningin ko. Teka, saglit. Kailangan ko makita kung sino ang nilalang na yon. Habulini nga akong napamulagat. Nandun pa rin ako sa kinauupuan ko sa kuweba. Kaagad kong napansin ang kampilan. Bagya itong umuusok. Meron ding mahinang boltahe ang panakanakang dumadaloy doon.
Sa totoo lang, mainit siya. Pero hindi na tulad ng dati. Natitiis ko na kasi ang init na yon. Ipinagpatuloy ko ang ritual. Feeling ko kasi 1 oras pa lang ang lumilipas. Buhat nang umupo ako dito. Pinilit ko mag-concentrate pero halos hindi ko magawa. Tama kaya ako? Sa kanya nga kaya ang tinig na narinig ko. Ang nagmamay-ari ng kamay na humipo sa likod ni Akadir. Siya nga kaya ang aswang na kinapupuutan ko. Sana hindi. Pero okay lang naman kung siya yon. Mas magkakaroon ako ng clue kung paano ko siya matatagpuan. Pero sa kabilang banda ay nag-aalangan din ako. Kasi pihadong matagal nang naganap ang digmaang nasaksihan ko. Isa pa, ninuno nila Dante si Akadir. Kaya't imposibleng maging kaalyado niya ang aswang na hinahanap ko. Ano siya, immortal? Pero imposible. Isa pa, wala naman nababanggit si Lakim sa akin patungkol sa immortalidad. Teka, bakit nakita ko ang Tres Custodes sa eksenang yon? Putya, naguguluhan na talaga ako. Hindi kaya na malikmata lang ako? O posible din na mga ninuno din ng Tres Custodes yun at talagang kamukha lang nila? Ay, siguro nga, guni-guni ko lang yon. Masyado lang siguro ako napagod. Nagulat na lang ako nang biglang may kumapit sa braso ko. Mabilis kong dinilat ang mga mata ko. Putik, akala ko pa naman yun na yung aswang na hinahanting ko. Trages, si Hakim lang pala. Muntikan ko pa siyang masuntok sa muka. Akala mo makakaisa ka ulit ha? Alert na to, no? Putya, ginulat mo ako, Hakim. Teka, anong ginagawa niyo dito? Bakit pumasok kayo dito sa loob? Baka mapornado pa ang ritual. Umulit pa ako sa umpisa. Relax ka lang, Gilier. Tapos na ang ritual. Ha? Tapos? Papaano? Tama si Hakim Gilier. Tapos na ang ritual. Grabe, hindi ako makapaniwala. Lagpas 3 araw na daw ako dito sa loob ng kuweba. At dahil nga doon, ay napilitan na silang pasukin ako. Baka daw kasi kung ano nang nangyari sa akin. 3 araw, halos hindi pa nag-iinit ang puwet ko sa pagkakaupo dito. Akala ko nagjo-joke lang ang mga kumag. Pero na makalabas kami, ay kinumpirma ni Dante sa akin. Lagpas 3 araw na akong nandun sa loob ng kuweba. Di bali na, ang importante, natapos ko ang ritual. Sana nga magamit ko na ng maayos tong kampilan. Excited na talaga ako. Teka, makakatalon din kaya ako ng mataas at makakakilos ng mabilis? Masubukan nga. Gilier, mas mabuti siguro kung magpapahinga ka na muna. Abay 3 araw ka ding namalagi sa loob ng kuweba. Hindi ka pa nga yata kumakain eh. Sige na, Hakim. May ipapakita lang ako sa'yo. Paniguradong may elib ka. O siya, sige. Mapilit ka eh. Tara. Nagmamadali kong inaya si Hakim upang magsanay. Sigurado kong mamamangha ang mga kumag na to. Ano? Sigurado ka, Gilier? 5 kaming gusto mong umatake sa'yo? Oo, Hakim. Sigurado. Teka, nasan nga pala si Beto? Pwede nyo nang isama yung kumag na yun. Wala si Beto eh. Inutusan ni Haring Dante. Kasama niya ang mga katiktik. Kasalukuyan sila nagpaplano kung papaanong mababawi ang kanilang kaharian. Ganun ba? Sige, umpisahan na natin. Sugod. Ano, Gilier? Kaya pa? Kaya pa, Hakim. Sigurado ka ba? Nagjo-joke ka lang yata eh. Ay nako, Gilier. Ang mabuti pa, kumain ka na muna. Malamang nalipasan ka lang, kaya ka nagkakaganyan. Buiset, bakit ganon? Hindi ko magawa ang mga pagkilos at pag-atake katulad ng kay Akadir. Takte, halos magulpi pa ako dahil sa 5 nga silang pinaatake ko. Napahiya ako. Asar.
Akmang tatalikod na sila Hakim nang piliting kong makatayo. Kitang-kita ko kung papaano sila namangha nang biglang maglabas ng malakas na boltahe ang kampilan na hawak ko. Kahit ako ay natulala rin. Bagya akong nadama ang kuryenteng tumaloy sa buo kong katawan. Ang kaso, saglit lang yon, mga 3 segundo lang. Mabilis din itong nawala. Kumusta, Gilier? Binabati kita. Tagumpay mong nagawa ang ritual. Salamat, Dante. Pero paano mo naman nalaman na tagumpay nga ang ginawa ko? Nabanggit sa akin ni Hakim na napalabas mo daw ang malakas na boltahe ng kampilan. Oo, tama ka. May lumabas ng kuryente. Pero saglit lang yun eh. Parang kisap mata lang. Isa lang ang ibig sabihin nun. Kailangan mo siya lagyan ng gasolina. Hindi ko alam, Dante ah. Pero joker ka din pala. Ang ibig kong sabihin, kailangan mo na siya maggamit. Kailangan mo na siya maggamit laban sa mga kalaban. Kailangan niya makatikim ng dugo mula sa mga mapapaslang mo. At yun ang magsisilbing gasolina niya upang magliyab. Ah, ganun pala yun. Teka, huwag mo sabihin na hindi mo binabasa ang libro. Ha? Gilier, kailangan mong tapusin ang pagbabasa ng libro ng kampilan. Marami ka pang dapat malaman doon. Kailangan mong matutunan ang mga dapat at hindi dapat para magamit mo ng gusto ang sandatang yan. Sige, Dante. Tatapusin ko na mamaya ang pagbabasa. Tek na yan. Sa totoo lang, isa yon sa pinaka-ayokong gawin. Ang magbasa. Ewan, nakakatamad kasi. Tapos, ang dami pang cheche-borecheng pinapagawa mula sa libro na yon. Ay, umay. Nang gabing yon, ay muli ko na namang napaniginipan ang kinamumuhian kong aswang. Tulad ng dati, deads na naman ako. Talo ulit. Maging ang bago kong sandata ay walang nagawa laban sa kanya. Ewan, siguro hindi ko lang talaga nagamit yon ng wasto. Pero sa kabilang banda, nagtaka yung aswang na yon nang makita niya na hawak ko ang kampilan. Alam niya din na si Akadir ang nagmamay-ari ng sandatang yon. Pero nang tanungin ko siya kung magkakilala sila ni Akadir, ay tuluyan na siya naglaho na parang bula. Ay, ang sakit na sa ulo. Kinabukasan ay nagbalik na sila Beto kasama ng mga katiktik. Kaagad nilang inilatag ang mga plano taktika. Game, gera na ulit. Bukas na bukas din ay aatake kami upang bawiin ang kahariang kinubkob ng mga halimaw na yon. Oh, Gilier, nagustuhan mo ba? Wow, Don Lupo, ito na ba ang hammer truck ko? Grabe, halos hindi ko na siya nakilala. Sabi ko naman sa'yo babalik sa'yo yan ng mas maganda. Ano po to? Bakit may ganito na? Yan ang tinatawag na semi-automatic grenade launcher. At sa gilid niyan ay may 50 caliber machine gun. Kapag kinailangan mong gamitin yan, ay pindutin mo lang ang mga buton na nasa tabi ng manibela mo. Pinatibayan ko na rin ang kahanyan. Kaya't ang tawag na dyan ay monster truck. Grabe Don Lupo, sobrang thank you po. Amazing. Antindi, mala twisted metal ang dating. Ayos. Mukhang mabibinyagan na yan bukas. Ha? Wag ko na lang kayang dalhin to. Baka kasi magasgasan na naman Loko, kaya ako nga pinagawa yan upang magamit mo. Anong gagawin mo dyan? I-display mo lang? Oo nga po. Sabi ko nga, dadalhin ko na. Muli ko nasulyapan ang Tres Custodes. Hindi ako maaaring magkamali. Sila nga yung nasa digmaang nakita ko. Hindi na ako nakatiis kaya't pasimple ko silang nilapitan. Tinanong ko sila kung kilala ba nila si Akadir. Pero tulad ng dati, para lang ako nakipag-usap sa hangin. Talagang hindi nagsasalita ang tatlong to kung hindi importante ang kanilang sasabihin. Naisip ko tuloy na baka debaterya ang mga to.
Kinabukasan ay maaga kaming tumulak tungo sa dating kaharian ng mga alamid na ngayon ay nasakop na ng mga banyak. Kailangan namin mabawi yon sa kahit na anong paraan. Muli ay hinati namin sa 3 ang aming puwersa. Sa pagkakataong ito ay mas madami na kami. Ayos, sa wakas, masusubukan ko na ang kampilan ni Akadir. Para akong tanga na kinakausap yon. Yung tipong parang may buhay talaga siya. Nabasa ko kasi sa libro na kailangan kong gawin yon. Ayoko man ay napilitan na ako. Kung sa bagay, pasimple ko lang namang ginawa yon. Nauna nang nagsikalat ang mga alamid sa paligid. Gayon din sila Beto Takim ay nakapwesto na. Ako naman ay kasama si Dante at ang 3 kustodes. Kasunod na sasakyan namin ang 5 van na puno ng mga alamid. Kami ang huling kumilos pero kami din ang unang aatake. Game. Gera na ulit. Malayo pa lang kami ay halatang nataranta na ang mga banyak na nakaabang sa checkpoint. Paulanan ko ba naman ng grenade launcher ang mga loko? Para silang mga langaw na nabulabog, kanya-kanyang lipad. Ang iba ay hindi na nakuha pang magpalit ng anyo at tuluyan ang nasawi. Siyempre, ang kasunod nun ay ang pag-atake nila sa amin. Pinaulan na naman sila ng bala ng 3 kustodes gamit ang 50 caliber machine gun. Nakapwesto ang mga ito sa ibabaw ng aking sasakyan. Ayos, ang saya. Para lang ako naglalaro ng video games. Tagumpay naming nabuwag ang checkpoint ng mga aswang. Nagtuloy-tuloy kami sa pinakakuta ng mga alamid. Habang ang iba naman naming kasama ang tumapos sa mga banyak na natira sa barikada. Maya-maya pa ay may nagpaulan na din ng bala sa amin. Kagad na tumaob ang 2 van na kasama namin. Mabuti na lang at mabilis na nakatalon ang mga sakay nun. Grabe, ang tindi. Literal na umuulan ng bala sa pwesto namin nila Dante.